Guys, magandang umaga na naman ulit sa ating lahat. Ayan, at bago pala yung video natin, shoutout pala kay paring Joseph Castro na tumatakbong pagka-barangay Kagawad dyan sa Barangay Poblasyon, Bugalyon, Pangasinan. At kay Re-elect Aboy de la Cruz. At yan, re-elect din pagka-barangay Kagawad si Ronnie Tak Quezon. Ayan, at suportahan natin yung mga guys at mababait yung mga taong yan. Shoutout din pala dyan sa US, sa mga OFW na mga kababayan natin na nandyan. Lalo na kay Sir Cesar Estigoy, kay Sir Leo Digario Bersusa, at kay Jansen Bersusa or Gis Bersusa, at kay Alvic Vis na talagang best na best dyan sa New York. Vlogger yan sa New York mga guys, no? Best na best, Alvic Best. Ayan. So yan mga guys, nandito pala tayo sa bayan ng Lingayen pa rin, no? Pero nandito tayo sa may Kapitolyo. Papasadahan natin yung Kapitolyo mga guys. At samahan nyo ako mga guys. Tara, let's go. Ito na mga guys, oh. So yung nakaraan nating vlog na pasadahan na natin to, pero hindi lahat. Ay ngayon, lahatin na natin. Nandito tayo sa may Aguido F Agbayani Park. Ayan. Lahatin na natin to. Tara. So, nandito yung mga estudyante. Anong oras na? Araw po ng Huwebes. Ayan. Pero nagpapahinga lang tomato. Okay, paspasang madali ang madali ang interview lang. Tanong pangalan, tsaka kung taga saan. Ayan. Si ma'am. Ma'am, good morning. Harap kayo ma'am. Ganda ni ma'am. Oh, ayaw pa humarap. Pangalan nila ma'am? Katrina Halili. Ayan. Taga saan po? Binmalay. Binmalay. Saan sa Binmalay? Ha? Shout out. Shout out sa mga boyfriend nyo. Ay, nagre-react. Ayun pala. Shout out mo siya ma'am. Para wala nang takas. Para alam nila ma'am, baka may nililigawan pa na iba yan. Hindi na makakatakas yan. Oo. Banggitin nyo yung pangalan ma'am. Limuel Reyes. Ayan. Sa mga viewers natin diyan mga single. Ayan si Limuel Reyes may pagmamayari na. Kaya bawal na siyang magmamayari ng iba. Ayan, ma'am, thank you ma'am ha. Wala nang takas yan ma'am. Pero siya ma'am, hindi natin papasya ito pangalan mo ha. Joke lang. Ayan. Ito si sir. Sir, good morning, good morning. Pangalan? Vince Almendrala. Taga saan po? Taga Dagupan kuya. Dagupan? Ayan. Parang matalino si sir. Magaling magsalita. Parang, sir, barangay chairman pa ba kayo? Hindi. Hindi. Pinagbawal ng ano eh. Ay, pinagbawal. Sir, anong school pala? PSU kuya. PSU. Lingayen. Lingayen. Okay. Sir, shoutout kay sir. Shoutout sa mga kaklase mong palainom po kuya. Palay. Alam nilang priorities kuya eh. Ayan. Inom muna eh. Inom muna. Ayan. Galing si sir. Sa mga nililigawan nyo, sir? Wala pa po. Wala pa? Very good. Good boy kay sir, no? Parang ako din, no? Ayan. Sir, thank you. Okay. So, dito? Pangalan na lang. Pangalan. Anton. Anton James. James yung apelyido mo? Hindi, Rayos. Rayos. Ayan. Yun ang ano. Okay. Taga saan si Anton? Baay, Lingayen. Bye. Shout out. Mabilis ang shout out. Shoutout sa mga Nililigawan mo? PSITA. Oh. Eh, hindi na. Wala ko niligawan. Ito. Ikaw. Pangalan mo. Tatawa-tawa pa. Kala mo makakalusot ka. Ha? Okay. Shout out. Shoutout ko pala sa jowa ko. Sino? Ang ganda mo! Anong pangalan? Para hindi na... Shoko. Ha? Mikaan Shoko. Taga saan? Taga Labrador po. Okay. Hindi na yan makakatakas. Ayan si sir. Ito. Pa-shout out din natin to. Pangalan ni sir? Bull Reyes. Shout out. I-shout out mo yung bumawi ka rin para hindi na rin maliligawan ng iba. Sige na, shoutout mo siya. Shoutout kay Katrina. Anong apelyido nun?
De Los Santos. De Los Santos, ayan. Ayan, Katrina De Los Santos. Sa mga katulad nating lalaki dyan, si Ma'am Katrina De Los Santos, may pagmamayari na. Ito si Sir. Ayan, wala nang ano yan. Poging-pogi. So, ayan. At ito, natanong na ba natin yan? Hindi pa, no? Ma'am, halika dito, ma'am. Pang shy lang po yan. Kapit po kayo doon, oh. Dito. Yung iba. Maraming mga jowa yan, kaya nagtatago. Ayaw pa huli. O sa mga jowa niyang mga yun, nakikita niyo yung mga mukha niyan. Ayaw nila magpahuli sa inyo. So, ayan na guys, at proceed tayo doon sa papasadahan natin yung Kapitolyo. So, ayan na guys, punta tayo dito sa may Kapitolyo mismo. Samahan niyo ako mga guys na maglibot-libot dito sa may bayan ng Lingayen. Dahil dito na naman tayo dinala ng ating Walis Tingting. Ganda ng ngiti ni Ma'am. Good morning po. Taga saan po kayo, Ma'am? Dito? Sa Lingayen lang. Ay, kala ko dito, wala namang bahay. Pero dito na kayo talaga. Saan dito sa Lingayen, Ma'am? Diyan lang po sa Libso. Libsong S o West? West? Anong school? PSU? Anong year na? First year. Ang pangalan nila, Ma'am? Kate Dayan Gallardo. Yan si Ma'am Kate Dayan Gallardo. So mabilisang shoutout. Shoutout mo yung mga boyfriend nyo. Wala kayong boyfriend, Ma'am? Imposible sa ganda nyo yan. Hindi ko naniniwala. Oo. Sa totoo, Ma'am. Hindi ko naniniwala. Oh, ito tumatawa. Ma'am, thank you ha. Ito tumatawa. Ito siguro maraming boyfriend. Pangalan niyo, Ma'am? Mariela po. Taga saan po? Taga Namulan. Namulan. Shoutout kayo sa boyfriend nyo, Ma'am. Wala po akong boyfriend. Wala? Since birth? Okay. Very good. So, study first, no? Ayan. Okay, Ma'am. Thank you, ha. Ma'am. Pangalan po nila, Ma'am? Alaysa po. Alisa Pereira. Taga saan po? Taga Binmalay. Binmaloy. Saan sa Binmaloy? Doon po sa Sige. Shoutout ka sa boyfriend niyo, Ma'am. wala po akong boyfriend. Imposible. Wala po sila ko Napakaganda niyo tapos walang boyfriend. Di ko naniniwala. Di joke ba niyo ba ako? Hindi po. Ha? Napakaganda ni Ma'am talaga, oh. So, parang ito yung lagi kong napapanaginipan. Joke lang. Joke lang, Ma'am, ha? Ayan. Ma'am, subscribe kayo sa channel ko, ha. Ma'am, thank you, ha. Thank you. So, ayan na, guys. At pupunta na tayo mismo sa may Kapitolyo. Yun, may daanan tayo doon na magandang dilag. That's Ma'am. Ma'am, good morning. So, diretso tayo doon. Ayan. Maraming mga nag-standby dito mga kabataan, no? So, mga estudyante siguro to ng mga PSU. PSU? PSU. PSU din pala to. Lahat. PSU. Sinong may motor? Single. Motor, single. Wala? Sige.
So, ayan na guys, ito yung Kapitolyo. Province of Pangasinan, ayan o. Ito yung Kapitolyo mga guys, no? Napakalinis. Bagong pintura. Yan, white na white. Okay guys, andito tayo sa gilid ng Kapitolyo. Ayan. Dahil pupuntahan natin yung dito sa likod. Ayan, ito na yung pinakagilid. At Lingayen Beach na yan. Paglabas dyan, pagkadating mo doon. Lingayen Beach. So, lakad-lakad lang tayo mga guys. Ikot-ikot lang. So, ayan na guys. At pagdating natin dito sa likod ng Kapitolyo, may nakikita tayo dito na tangke na pangdigma. Ayan. So, dito. Ayan. At pasukin natin. Ayan. At pasok tayo dito. So, ito yung tangke na pandigma. Yan, display lang to dito mga guys, no? Pero hindi na yan puputok. Baka pag puputok yan, maputukan tayo mga guys, no? Joke lang. Ayan. So, dalawa yan. Nandun yung isa sa baba. Yun. Yan, may kasama siya dito sa baba. Yan. Tapos meron din dito din na kanyon. Ayan. Kanyon na pangdigma. Ayan. So, nakikita natin guys mga itong kanyon na ito, no. Dalawa ito, yung isa sa kabila. Ito. Andyan yung isa. Yan. Tapos, ito. Pasok tayo dito. Anong pangalan dito sa lugar na to? Wala tayong nakita doon kung ano. Ayan, good morning po. Ayan si sir, naglilinis. At talagang malinis naman talaga yung Lingayen. Ayan, masipag. Sir, anong pangalan na lugar na to, sir? Hindi. Ano to? Museum. Ito yung museum ng Lingayen. Oh, sige. Thank you. Ayan, ito pala yung museum ng Lingayen mga guys. So, yung mga nakikita pala natin doon na tangke tsaka kanyon, ito ginamit nila nung panahon ng gira. Ayan. World War II. Ayan. So nakikita naman natin yan mga yan. At totoo yung mga yan. So totoo yan na nangyari yan dito sa bayan ng Lingayen. Ayan. Pangasinan. So, ayan. At dito dumaong si I shall return. MacArthur. MacArthur ba yun? Ayan. Dito siya dumaong mga guys. So, ayan. Nakikita natin. So nakikita natin dito mga guys, may baunan, no.
Yung mga sinaunang baonan tsaka sinaunang kutsara. Yan o yung kutsara yan mga guys. So, US. May baonan din dyan oh. So, ayan. Ito pala. Lingayen. Gulf Landings. Ayan. General Douglas MacArthur. Ayan. Dito pala lumanding si dumaong si General Douglas MacArthur. Ayan. So ito mga guys. Kita natin 'yan. Ayan. Ni isa-isa natin. Ayan. Yan yung mga picture na ngayon mga guys. Totoo yan na nangyari dito sa bayan ng Lingayen mismo. Oo. So ayan na guys, at pagdating natin dito, mayroon tayong makikita dito na kanyon. Doon naman may tutubi doon. Tara tingnan natin yung nag-iisang tutubi dito. Yan. Ayan, at may nag-iisang tutubi dito mga guys. Oh. Ito, makikita natin. So, makikita mo naman yan. Yan. At ayan na guys, naikot na natin yung Kapitolyo, pati dito sa may museum nila. So, tayo magpapaalam naman ulit. Takot sila sa vlogger, umalis si ma'am. Ma'am, bakit kayo natatakot sa vlogger? Ma'am, vlogger lang po, hindi hold upper ha. Ayan si ma'am. Taga saan po kayo ma'am? Bugalyon kayo. Kabaluyan ta kayo. Yan. Kabaluyan kuya. Ano pangalan nila ma'am? Camille po. Camille. Baybot po. Oh. Saan sa Bugalyon ma'am? Magtaking po. Ay magtaking taga Bugalyon na ma'am ha. Suportahan nyo tan ha. Ma'am, thank you ma'am ha. Shoutout kayo sa mga taga magtaking ma'am. Hello po, taga Magtaking. Yan. Ma'am, thank you ha. Thank you. Nanay, thank you. Ayan. So, ayan na guys, at may tayo dito na kabaluyan. Ayan, parihas natin ng bayan ng Bugalyon. At akala natin natatakot sila sa vlogger. Ayan. So, ayan na guys, ito. Tayo magpapaalam na naman ulit. Hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat sa suporta at patuloy na panonood dito sa maliit nating channel. Ayan, pinapasalamatan ko rin pala yung mga sponsor. Ayan, shout out sa inyong lahat. Sponsor na hindi na kayo nagpapabanggit sa inyong pangalan. At yan ang kagustuhan nyo. So ayan, maraming salamat. At mabuhay kayo. Mabuhay kayong lahat. At sana marami pang blessing na darating sa inyo. At kayo ang dapat tularan. Kasi kayo ang nakakatulong. Ayan. So maraming salamat din yan sa mga solid subscribers natin dyan. At sa mga hindi pa nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo mga guys dito sa maliit nating channel. At para masuportahan nyo ang channel natin. Ayan. Para lumaki pa yung pamilya natin mga guys. At kapag nakapag-subscribe kayo dito sa channel natin mga guys, isang pamilya na tayo mga guys. Huwag kayong mahiya sa akin, mag-comment, mag-message kayo dyan. At ayan, napakasimple nating tao.
cowboy tayo. Kahit saan tayo dalhin ng ating walis tingting mga guys. Ayan. So ayan, maraming salamat. At hanggang dito na lang. At hanggang sa muli na naman nating pagbibideo na naman ulit. At patuloy lang sa panonood. Marami pa tayong papasyalan. So ayan, hanggang dito na lang.